gagamot ng isang manggagamot ay dumadating sa kanila na parang isang vision o isang bulong o isang utos. Ganun po yan. Ang mga kwentong ilalahad ngayon ay batay sa salaysay ng mga taong personal na nakakita at nakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Nasa mga taga-subaybay ang pagpapasya, paniniwalaan ba o hindi ang mga nasabing kwento. May nakikita ako, dumadaan sa likod. Namatay na kasi ako. Kasakit ako dati. Tuloy biglang tumakbo siya yung bintig o tunggaan. Ito po si Stargazer na Pinoy Paranormal Mysteries. Mga kakayahang sinasabing pinagkaloob sa mga ordinaryong tao. Paano nga ba ito mapapaliwanag? Sa makulay at maingay na eskinita ng Quiapo, nakuha ng aking atensyon ang isang folk healer sa katauhan ni Brother Ariel Red na sinasabing pinagkalooban ng kapangyarihan upang makapanggamot. Namatay na kasi ako. Kasakit ako dati. Niling ko sa taas na, Lord, pagaligin mo na ako. Lahat isusurrender ko sa iyo. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa na humiling sa taas. Sabi ko, God, pagalingin mo na ako. Magbabago na ako, pangako sa iyo. Sabi ng kuya ko sa akin, Tol, lumabang ka. Tapos ang sabi ko naman, Kuya, grabe luha ko. Hindi ko na kaya, Kuya. Wala na akong makita. Tinanggap na ni Ariel ang kanyang kapalaran. Alam niya na hanggang dito na lamang ang kanyang buhay. Pero may iba pa palang plano ang Diyos sa kanya. Pag ganun ko, papasok na ako sa liwanag. Pag ganun ko, biglang may lumabas na kamay. Itinulak ako pag ganun, pababa. Ginanon ako. Pag ganun sa akin, time na yun, nagkaroon ako ng malay. Tapos, nawala na yung tigas ng tiyan ko. Tapos, gutom na gutom ako. Hindi agad naging malinaw kay Ariel kung bakit siya binigyan ng isa pang pagkakataon. Hanggang sa... Time na yun, may bumubulong sa tinga ko. Sabi sa akin na nangyari, gamutin mo yan, kawawa yan. Tulungan mo yan, pagalingin mo yan. Dito na nagsimula ang misyon ni Brother Ariel. Unti-unti niyang natutunan ang iba pa niyang kakayahan tulad ng pagtawas at paggagamot sa mga nakukulang. Nakita ko kasi nakakaiba siya at nakita ko sa aura niya na may galing talaga na manggamot. Biglaan lang yun nung makita ko siya. Sabi ko, parang nag-epitomize siya o parang siyang pinapakita niya ang simbolo ni Jesus. Kasi nga ang kanyang buhok mahaba. Nakikita yung kalinisan ng kanyang intensyon dahil sa itsura niya. The aura also represented sa akin na mabuting tao. Meron ka bang pantawas ngayon para makita natin? Ito daw, lalagyan niya akong langis. So kinrus niya ang aking noo. Ididikit niya. Idinikit niya sa aking noo yung puting papel na bond paper. Dadasalan ko yan, yarihan, basbasan mo itong tao na ito at pakita sa akin ang kanya kasakitan. So makikita kung merong naggagalit sa akin. Oo, makikita. Ano ngayon? Ibig sabihin, wala naman sa iyong gawa. Ibig sabihin, lamig-lamig lang o sa katawan. Nararamdaman ko ang init ng kamay without yung kamay niya na physically na nagkumahawak sa'yo. Doon pa lang sa lumalabas sa kamay niya, mararamdaman mo na healer nga. No? At masasabi ko na may angking galing din talaga si Ariel Red. Pero matapos niya akong tawasin, kinilabutan ako nung may sinabi si Brother Ariel sa akin. Nakikita ko sa iyo ay experience ko sa mga kakayanan ko. Eksperyento. Ikaw ay ang tao pag tiningnan mo, alam mo na rin. Saka kung minsan, umupin na rin yung third eye mo, yung kabataan yan. Saka maganda rin yung palad ng guhit ng palad mo. Kasi may mata yan. Oo, ito. Oh, may kakayanan. Pwede ka rin maghilot ng batang maliit. May healing power sa katawan mo. Tinatawag. Ayan. Kung tutusin,
Doon mo makikita kung talaga magaling na talaga ang isang tao dahil hindi ko inintroduce ang sarili ko bilang isang psychic, hindi ko inintroduce na ako ay may sarili ring galing, no? Naramdaman niya at siya mismo ay nagsabing, alam ko na meron kang kakayahan din. So, masasabi mo talaga siya ay isang gifted person. Bukod sa dasal at papel, may iba't iba pang gamit sa paggagamot si Brother Ariel. Tawag na ito ay bao na isang mata na nyog na original. Oo, parang ganito. Kaso ginawa ko lang, linagyan ko na rin ng mga dasal na tinatawag. Saka marami rin ako mga agimat. Tanggalin ko muna. Ang bigat ng kanyang dala-dala. Marami rin ako mga agimat na tinatawag. Oy, tingnan mo dito, oh. Ayan, marami siyang... Ito ang suot-suot niya. Yan yung mga agimat ko na pwede na. Marami akong mga opisyal na kaibigan, na mga kernel. Ang mga anting-anting o mga gamit ng isang tao o ng isang healer ay dapat hindi natin hinahawakan talaga basta-basta. Ang isang anting-anting ay pinapakain po ng dasal. Ginagawan ng ritual. Ginagawan po yan ng maraming sakripisyo. Binibigyan nila ng panahon. So nakikita nyo po, para po yung masusing pag-aaral na basa-basa nyo lang hahawakan at matitink o magugulo ang kanilang enerhiya. Wala namang masama kung mag-try kayo kasi wala namang bayad at saka hindi naman ako naniningil, donation lang. At saka ang mas maganda, huwag tayong gumawa ng masama sa kapwa kasi yun ay malaking bagay na malaking kasalanan sa taas. Alam niyo, matagal na ako nagpupunta sa Quiapo. Ang Quiapo ay naglipa na. Ang iba't ibang nagdadasal, iba't ibang nagbabasa, iba't ibang mga nanggagamot, iba't ibang naghihilot. Si Ariel Red ay isang tao na sabihin niyo ng may galing dahil marami na rin napagaling. Yan. Marami rin naman dun po naghihilot, mga therapist. Yan, nakakagaling sila dahil sila ay therapist. Pero sa mga manghuhula, may ilan-ilan din po na magaling. Pero hindi ko po pwedeng sabihin may mahina sa kanila o may peke sa kanila. Pero mangilan-ngilan lang po talaga ang may tunay na galing. Si Ariel ay isa sa mga iyon. Maliban kay Brother Ariel Red, isa ring pinagkalooban ng kakaibang kakayahan manggamot ay si Mang Resty na tubo pa sa Kulasi Antique. Nakamamangha dahil sa palito ng posporo ang kanyang pamamaraan upang makapanggamot. Isa sa aming kasamahan ang tiyempo namang sinaktan ng tiyan habang nasa biyahe kaya napagdesisyonan subukang sumailalim sa paggagamot ni Mang Resty. Mga espiritu ng kalag. O nabigyan ako ng basbas at kapangyarihan sa kaliwanagan yun sa ligtasan. Sa una, makikitang patawa-tawa pa at tila hindi seryoso ang aming kasama. Hanggang sa biglang namilipit sa sakit habang pinipitik-pitik ni Mang Resty ang palito ng posporo na nakaipit sa pagitan ng kanyang dalawang daliri sa paa. Pagtagal. Dito ang sunod pa yan ha. Pagtagal. Ang Kulasi Antique ay hindi naman known talaga sa Panay Kababalagan, hindi tulad po ng Tibiao at Lawaan. Ang Kulasi Antique ay naging pamoso lang dahil si Mang Resty. Si Mang Resty may kakaibang paraan sa pagtatawas po ng tao. Gamit po niya ay palito ng posporo. Nung una po hindi ako naniniwala. Kaya nag-subject ako rin mismo, iipitin po sa inyong paa, iikutin lang niya ng ganon. Pag sumakit at umaray ka, hindi nyo maintindihan po, hindi nyo matitiis ang sakit. Imposible na po kasi ano ba naman iipitin? So tinry ko po yung ganyan. Wala naman po. Wala po siyang iniipit na laman o sabihin yung skin nyo. Talaga lang po plain nakapatong. Pero napakasakit po. Diyos amang kataas-taasan. Diyos amang walang pinagmulan. Pagkatapos nito ay pinainom ng tubig, pinagdasal at binasbasa ni Mang Resty ang aming kasamahan. Pagkatapos ng sesyon ay umihi ang aming kasama at nakaramdam na ng ginhawa. Palaisipan pa rin sa amin kung paano naging instrumento ang palito ng posporo para makapanggamot si Mang Resty. Mananatili pa rin itong hiwaga ng isang divine spiritual healer. Sa aming paglibot sa Antique, nakilala rin namin si Mang Jaime
na imbis palito ng posporo, ang pinaghuhugutan naman ng kakayahan ay ang misteryong pulang libreta. Saan mo nakuha yung libreta? Nakalutang sa tubig. Sa salitang Latin umano niya nababasa ang mga dasal sa tuwing bubuksan niya ang libreta, gayong hindi naman siya talaga marunong mag-Latin. Anong laman ng libreta? Ang laman ng libreta ay yung litrato niya. Parang punong, parang mataba na triangle. Lahat ng color dyan. Kung basahin mo ay Espanyol. Iba't ibang dasal anya ang nakapaloob sa pulang libreta. At sa tuwing kailangan niya ito, isang buklat lang, makikita na niya ang dasal para sa partikular na karamdaman. Naniniwala si Mang Jaime na mula sa Diyos Ama ang kapangyarihan ng pulang libreta. Naniniwala siyang ipinagkatiwala ito sa kanya upang marami pa siyang buhay na mapagaling at mailigtas. Sa ibang pagkakataon, pinuntahan ko si Mang Jaime at pinakita niya sa akin ang libreta pero hindi niya pinabasa. Panay puno po ng Latin at maliit na libreta na ang impression ko ay Pidgin Latin na nandoon lahat ang kanyang mga inuusal na yung kumbaga may pangtigal po, mayroong pang pampalubag loob, kumpleta po doon sa kanyang libretang pula. Marami po ako nakausap na nakapagpagamot kay Mang Jaime. In fact, yung anak na aming caretaker nadala doon noon at tila naman gumaling kasi at that time medyo nalagay din sa bingit ng hindi maganda. So, nakalagpas siya doon sa kanyang sakit. Isang babae rin ang nakilala namin sa Antique, ang faith healer na si Manang Rita. Gamit ang simpleng pulang tela, makapal na sinulid, luya at ilang pirasong kahoy, sinasabing pinalalakas niya ang dungan ng mga batang sanggol. Ang hugot dungan ay ginagawa sa mga bata, no? Lalong-lalo na ang mga bata na laging nauusog o nagkakaroon ng sakit. Yung sinasabi nating lalawayan, di ba nilalawayan natin lagi ang isang bata mababate. So para hindi ganun laging nababate ang isang bata, dinadala sa isang manggagamot para magkaroon ng hugot dungan, para palakasin ang iyong tinatawag nating spiritual resistance, no? Meron tayong resistensya sa katawan na physical, meron ding resistensya sa spiritual para hindi ka rin madaling paghihinaan ng loob o hindi ka maapektuhan ng mga tinatawag na psychic vampires. Ang batang yon ay napansin ko hindi na batiin, hindi na iyakin. Kasi minsan kapag ang bata ay nababate, alas 6 pa lang ng gabi o sa hating gabi, iyak na iyak, hindi makakatulog. Naging mahimbing ang pagtulog ng bata. Hindi na parang balisa pagdating na alas 6, parang may mga nakikita, hindi siya lingon na lingon, na parang may kinakausap. So naging normal. So napansin ko, oo nga, parang tumahimik yung bata. Pagka pinahugot dungan mo, nababawasan po yung sinasabi niyang nakakakita ako ng ganito o parang may sumisitsit sa akin o parang may naririnig ako na nababawasan. Bakit ko napili na i-feature si Ariel Red, si Mang Resti, si Mang Jaime at si Manang Rita? Ang unang batayan ko po na tiningnan ay ang credibility. At ang isa pa ay ang sinseridad nila sa kanilang mga ginagawa. At higit sa lahat ay kung talaga namang merong epekto ang kanilang mga paggagamot o mga style ng paggagamot. Lahat ng to, kung pamamaraan ng paggagamot ng isang manggagamot, ay dumadating sa kanila na parang isang vision o isang bulong o isang utos. Ganun po yan. May mga taong tila pinili at nabiyayaang mapagkalooban ng kakayahan. Dahil hindi karaniwang pinaniniwalaan, madalas pinagdududahan. Ito nga ba ay mga katang-isip o mga bagay na nagbubukas ng isip? Maniniwala ka ba? Ito po si Stargazer ng Pinoy Paranormal Mysteries. 3 taong gulang si Nene nang unang malantad ang kanyang kakaibang kapangyarihan na papaliyab niya ang mga bagay